Hello mga palangga! Welcome back again sa aking channel. Ayan. Meron na naman akong panibagong putahin ihahain para sa inyo. So this time, magluluto ako ng sweet and sour tilapia. So tara na't ipapakita ko na yung mga ingredients at ipagluluto ko na kayo. Okay? So mga palangga, here are my ingredients for my sweet and sour tilapia. Of course, tilapia fish. I have 2 pieces. Garlic, ginger, onions, brown sugar, carrots. Ito yung carrots ko. Dinisaynan ko ng flour. Vinegar, soy sauce, cornstarch, mini bell peppers, orange, yellow, and red. Salt, tomato sauce, cooking oil, 1 cup of water, pineapple, and also meron akong extra water. Ito. Dito ko i-dilute yung cornstarch. Ito siya. So mga palangga, ito na yung aking mini bell peppers. Kinat ko siya ng ganito. Strips cut. Pahaba. So let's proceed to the procedures. So yung first kong gagawin is lalagyan ko ng salt ang tilapia. And after this, i-fry ko yung tilapia. So, ito na siya mga palangga, ang fried tilapia. And then, isa-set aside ko lang muna ito. So, yung next kong gagawin is magsusutay ako ng mga ingredients. So, nais ko lang i-remind na ang paggigisa ng mga ingredients ay hindi overcook, kundi half-cook lang. Okay? So, let's start with onions. Garlic, ginger, carrots, and lastly, bell peppers. So mga palangga, after kong isute yung mga ingredients, isi-set aside ko lang din siya katulad ng tilapia. And then after this, gagawa na tayo ng sweet and sour sauce. So ito na yung aking paglulutuan ng sweet and sour sauce. First, una kong ilalagay is 1 cup of water. Next, yung aking tomato sauce. Vinegar. Next, yung pineapple juice. Hindi ko isasama yung pineapple fruit. Later na yan. Yung juice lang muna. And after this, imimix ko lang. After mix, i-cover ko lang siya. Then, hihintayin kong uminit yung sauce. So, mga palangga, pag mainit na yung sauce, ilalagay ko na yung brown sugar. And
also yung cornstarch. Ito siya. Pero before this, i-dilute muna natin siya sa cold water. And then, i-mix ko lang. After kong i-mix mga palangga, lalagyan ko siya ng 1 tablespoon of soy sauce. And also yung pineapple chunk. And lastly, ilalagay ko na yung ginisang ingredients. And then, imimix ko lang siya continuously about 2 to 3 minutes. So, mga palangga, as you can see, okay na yung aking sweet and sour sauce. Malapot na siya. Ito na yung aking sweet and sour sauce. So, after this mga palangga, ilalagay ko na siya sa may tilapia fish. Okay? So mga palangga, ito na yung aking sweet and sour tilapia. Kaunta mga palangga, kaunta. It's time to eat. Ito na siya. Sweet and sour tilapia. Kaunta mga palangga.